Okay mga kaming, magtitest na tayo ng power supply. Yan. Ito ay ito. Yan. Lagi tayo nag-jumper tayo dito para matesting natin. Ito ay 500 watts, 80 plus na. Yan. Pakita nyo ang makinis yan. Bagong bago. Magandang araw. Yan. Meron ako ditong bagong dating. Yan, pinalalabog natin galing Batasan Hills, QC. Yan. Mga power supply. Yan. Kakadating lang. Ngayon, buksan natin yan. Tignan natin ito. Ano ba ang ano yan? Yan. Pakita ko na lang. Kasi ito na medyo kalat. Gusto ko para maliwan. Yan. May sounds, baka makaka-copyright tayo. Ito yung mga box ni mga kami. Naka-bronze. At least may mga box siya. Maganda. May lining box kasi tawag dito, hindi kakasya. Buwi na lang. Maganda kasi yung may mga box. Yan mga ganyan yung box. Pero ewan ko yung laman. Hindi ko. Magaganda yung box niya. Mga naka 80 plus. Yan. Sale, ano to? Sale as defective. Yan. Kung gusto nyo bumili nito mga kamig, PM nyo lang ako. Lalagay ko sa description yung messenger ko or Facebook page ko para kung gusto nyo mag-avail ay makuha kayo. Yan, yung mga box pa siya. Yan, mga halos bago pa. Yan, kita nyo. Hindi ko lang alam kung ilang pieces ito. Missing ko lang yung camera. Ayan. Halos mga bago pa. Ayan. Magaganda pa. Ngayon, titesting natin. Buo ba? Magaganda itong power supply. Ayusin ko lang. Ayan. Maganda ito. Kasi ano ito eh. Mga branded din. Ano ba? Ano ba ito? Ayan, 550 watts yun. Ito naman 800 watts. Nakaano siya, silver ata. Yun yung mga cable niya. Ayan. 500 watts. Ito naman 600. Parehas. Bago pa siya. Ang buo ito. Malalaman natin. Ito 500 watts. Dami ito. Wait lang. Ayun po.
Centauro. Ito ano naman, bronze. Lang. Lipat ko yung camera natin. Yan. Kasi siya nilalagay. Rib 800 watts. Pansin nyo, maganda yung ano yun. Ganyan yan. Dami. Ayan natin. Galing yan. Sana buo pa yun eh. Kahit ano. Diba na ito 500 watts naman. Box yan. Naman na 600 watts. Silver. Mga true rated to. Lupa ako dun. Ayan. Ilan ba to? Natin. Lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11 pieces. Yan. Ganda. Yan. Kung gusto nyo mag-order mga kaming, lagay ko yung number ko at yung contact sa description. Yan. Okay mga kaming, thank you sa panonood nyo. Senior ko lang.